ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa pag-ibig ay hindi mo masasabing tapat at mahal ka ng isang tao dahil lamang sa ipinapakita niyang pagmamahal at pag-aalaga sa iyo. Mas madalas ay ganon lamang sila dahil may nakukuha sila sa iyo bukod sa pagmamahal. Ikaw kabarangay, hanggang kailan ka magbubulag-bulagan sa mga senyales na hindi tapat sa iyo ang iyong minamahal? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rosette, 37 years old at kasalukuyang nakatira sa Quezon City. Ako po ay isang single mom at hindi ko na po ikikwento ang bahaging yon ng aking buhay. Nais ko pong umpisahan ang kwento tungkol sa pagsasama namin ni Bren, ang aking nooy long-time boyfriend kahit na ako'y single mom. Nakilala ko noon si Bren sa sikat na fast food restaurant na aking minamanage. Nagkaroon noon ng konting aberya sa pagitan niya at ng isa sa aking mga crew. Hindi kasi sinasadyang nadulas ang crew na magdadala sana ng pagkain sa lamesa nito, pero hindi ko ine-expect na magiging kalmado lamang si Bren noon. Pinalitan ko lahat ng mga natapong pagkain at humingi rin ako ng despensa kay Bren na kasama noon ang kanyang pamilya. Sa pagkakatanda ko noon ay birthday ng kanyang kapatid at doon sila nag-celebrate. Matapos ang araw na yon ay nagsimula na ang mga pagpapahiwatig ni Bren. Sinabi na rin niya na may gusto siya sa akin. Napadalas ang pagkain niya sa aming fast food restaurant at tatambay siya roon ng mga kalahating oras. Hanggang sa nagkamabutihan kami ng tuluyan ni Bren at nagpalitan ng number at social media accounts. Niligawan niya ako. Ipinaliwanag ko naman noon sa kanyang tungkol sa pagiging single mom ko at sinabi niya sa akin na tanggap niya ang sitwasyon ko. Hindi naman daw yon kabawasan sa isang babae para mahalin. Kalaunan nga ay sinagot ko na rin siya hanggang sa nagtagal ng 1 taon ang aming relasyon ay nagpasya na kaming magsama. Mabait at mapagmahal si Bren pero nalaman kong may pagkamaluho ito na hindi ko na lamang gaanong pinansin. Madalas din ay nagkakatampuhan kami pero bilang ako ang nakakatanda ay ako na lamang ang umuunawa. Oo, Papa Dudut, tama kayo ng mga narinig. Mas matanda ako kay Bren ng 5 years. Laking pasalamat ko na nga lang dahil kahit single mom ako ay tinanggap niya ako at ang anak ko. Nakita ko naman kung paano niya asikasuhin at alagaan ang anak ko noon. Ang importante lang naman sa akin ay ang mahalin niya rin ang anak ko, kagaya ng pagmamahal niya sa akin. At bilang pasasalamat ko na nga rin sa pagmamahal na yon, ay ibinibigay ko ang lahat ng gusto niya kahit nga minsan ay unreasonable na o wala ng katuturang bagay ang hinihingi niya, Papa Dudut. Han, gising na, bumangon ka na dyan. Ihahatid mo pa ako. Sorry Han, pero di kita maihahatid ngayon. Ha? Bakit? Di ba day off mo ngayon? Sira na naman kasi yung motor ko. Tumirik nga yung kagabi, di ba? Kaya nga di ako nakapunta kay La Charles. Oo nga pala. As in hindi na talaga nag-start? Hindi eh. Sinubukan ko pa andarin kagabi. Ayaw talagang umandar. Ipagawa na lang kaya natin. Wag na. Masyado nang maraming pyesa ang papalitan doon. Matagal na kasi yun, di ba? E di palitan ng pyesa, bumili tayo. Wala rin nga at sirain na ang motor ko. Masasayang lang ang pera mo. 3 taon na rin pati sa akin yun. Pinagtsatsagaan ko na nga lang eh.
Di na rin worth it kung ipapagawa. Pa-junk shop na punta nun. Anong gagamitin mong pang transpo? Bahala na. Magko-commute na lang siguro ako o makikisakay sa katrabaho. Ang hassle naman. Ang hirap pa naman mag-commute kapag gabi na masyado. Iba pa rin yung nasusundo mo ko pag may overtime ako sa trabaho. Kaya nga eh. O kaya naman, tutal nagsasuggest ka na bumili tayo ng mga bagong pyesa. Ba't di na lang kaya tayo bumili ng bago? Kasi ganun din. Gagastos lang tayo tuwing masisira ang motor ko. Di bumili na lang tayo. Isang bagsakan na gastos na lang. O kung ayaw mo naman ng cash, mag-installment tayo. Tutulungan na lang kita sa paghuhulog. Kung cash, baka hindi ko naman kayanin ng isang bagsak. Paghulugan naman, monthly may problema tayong bayarin sa motor. Saglit lang naman yung installment. Kunin natin yung 1 year to pay. Yung cash, madali lang naman yun. May savings ka naman sa bangko. Mag-withdraw ka muna dun, tapos hatian na lang kita sa bayad para maibalik yung nakuha nating pera. Hindi ko naman basta-basta pwedeng galawin yun at savings ko yun para kay Miley. Magkano pa lang naman ang laman nun? Nasa 200k na yun, di ba? Baril lang naman mababawas dun. Tsaka ibabalik naman natin. Bata pa si Miley, matagal pa yan magka-college. Nasa elementary pa lang yung bata. May panahon pa tayong mag-ipon para sa future niya. Ay, nagmamadali ba yung motor na yan? Hindi naman. Pero pareho tayong magko-commute papasok at pag-uwi ng trabaho. Subukan natin next week. Tingin tayo ng motor. Pero di pa… Yay! Payakap na ako sa napakabait at napakaganda kong asawa. Tigilan mo ako sa pambobola mo ha. Matagal ko nang alam na maganda ako. Di naman kita binubola. Pero Han, gusto ko sana yung bagong labas na model ang bilhin natin. Maganda na yun. Sulit ang pera mo. Pera ko? I mean pera natin. Hahatian nga kita sa expenses para sa bagong motor natin, di ba? Pero syempre, kunin na natin yung bagong model para mas maganda. Sulit na sulit talaga ibabayad natin dun. Okay, sige. Tingin tayo next week. Pag-usapan na lang natin mamaya pag-uwi. Kailangan ko na kasing magmadali. Magko-commute pa ako. Sige Han, thank you. Ingat ka sa work. Di mo ba ako ihahatid sa labasan? Maliligo na rin kasi ako eh. Bukas na lang siguro. Maaga akong gigising bukas para masabayan kita. Okay, sige. Alis na ako. Ingat. I love you. I love you too. Papadudod sa pagmamadali ko nga ay hindi na ako nakapag-isip at sumang-ayon na lamang sa gusto ni Bren. At habang nasa trabaho naman ay maghapon nga akong pagod sa pagmamanage ng pinapasukan kong fast food. Nag-overtime pa ako kaya naman kulang na lang ay manlambot ako sa pagod. Hindi naman ako makapag-out ng maaga dahil sa dami ng customers at nakita kong hindi na maganda o gaga ang aking mga crew sa pagsiserve at pag-aasikaso sa kusina. Ang sobrang pagod na nararamdaman ko nga ay nadagdagan pa dahil sa isipin tungkol sa mga bills na dapat kong bayaran. Naalala ko kasing may mga hindi pa pala ako nababayarang bills na dapat nang masettle pero nakapangako na ako kay Bren na kukuha kami ng bagong motor. Kilala ko si Bren at agad yung nagtatampo kapag may naipangako ako na hindi ko natupad. Ayaw ko naman na sumama ang loob niya sa akin dahil nga sa mahal ko siya. Kahit pa nga minsan ay pakiramdam ko na tila obligasyon na ang ibigay lahat ng gusto niya. Nag-iisip na nga ako noon, Papa Dudut, kung ikakash ko ba o installment ang bibilhin kong motor para sa kanya, kagaya ng suhestyon niya. Yun na lang halos ang laman ng isipan ko buong araw. Papadudot hanggang sa makapagsara na nga kami at umuwi na. Isa-isa na noong nagpaalam ang mga staff ko para umuwi na at ang isang staff ko naman ay nagpresenta na ihatid ako pauwi pero mariin akong tumanggi. Unay dahil sa lalaki ito at pangalawa ay seloso si Bren. Ayaw kong pagtalunan namin ang mga ganong klase ng bagay. Kaya naman sumabay na lamang ako kay Elle dahil parehas naman kami ng sasakyang jeep, Papa Dudut. Ano't nag-commute ka ngayon? Ba't di ka sinundo ni Bren?
Nasira na naman kasi yung motor niya. Ang tagal na kasing sinasabihan na bumili ng kotse. Carry mo naman para hindi mo na kailangang asahan ng paghatid sundo sa ni Bren. Mas okay pa yung kotse at ikaw naman ang gagamit. Kasi naman, pag nagbabalak akong bumili ng kotse, tiyempo namang may mga gustong bilhin si Bren o kaya naman nanghihiram ng pera. Ano ka ba? Nanay ni Bren? Ba't kailangan ikaw ang bumili ng lahat ng gusto niya? Di naman yata tama yun. Kalalaki niyang tao, sa'yo pa siya aasa. May trabaho naman siya. Kung may gusto siya, edi siya ang bumili. Gamitin niya sarili niyang pera. Kapal din naman niyang si Bren. Ay, wala namang problema sa akin yun. Boyfriend ko naman siya. Tsaka kumpara naman sa kanya, mas malaki ang sinasahod ko. Yung sweldo nga niya kulang pa sa mga kapatid niyang pinag-aaral eh. Ay nako, hindi tama yan, Rosette. Hindi porke mas malaking sinasahod mo sa kanya, obligado ka nang ibigay lahat ng gusto niya. Pareho kayo nagtatrabaho. Ano lang palang ganap niya sa'yo? Pabigat. Tapos ikaw, sugar mommy, ganon? Uy, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Aba, nagsasabi lang ako ng totoo. Sa tinagal-tagal niyo nagsasama, wala pa akong narinig sa'yo na si Bren ang nagbigay sa'yo. Puro ikaw ang nagbibigay. Kung ako siguro nasa kalagayan mo, baka hiniwalayan ko na yan. Aba, hindi ka nagtatrabaho para sa luho niya. Nagtatrabaho ka para sa kinabukasan ng anak mo. Nagtatrabaho pa rin naman ako para sa anak ko. May savings nga ako para sa kanya para pag nag-college siya eh. Oo nga, pero impis na sarili mo na lang at anak mong iniintindi mo, problema mo pa luho niyang si Bren. Pati pa nga yata pangangailangan ng pamilya niya, sa'yo na rin niya inaasa. Hulaan ko, yung mga perang nahiram niya sa'yo, hindi pa niya nababayaran. Babayaran naman daw niya ako unti-unti pag nakaluwag na siya. Ay nako, maniwala ka sa akin, hindi na mababayaran yan. Yan ang tinatawag na utang na hingi. Grabe ka naman kay Bren. Ipagtanggol mo siya hanggat gusto mo. Basta ako sasabihin ko kung anong gusto ko tungkol sa kanya. Lalo na kung alam kong nasa katwiran naman ako. Ewan ko ba naman kasi sa'yo at nagpapauto ka masyado dyan sa lalaking yan. Ay, sige na, tama na. Tumataas na yung boses mo, pinagtitinginan na tayo oh. Ay, wala akong pakialam. Makinig sila hanggat gusto nila. Di naman nila tayo kilala. Ikaw talaga, kahit saan ka na lang. Mabuti ng ganito ko, kesa naman sa nagpapauto sa lalaking wala man lang pagsisika para makabili ng gusto. Kailangan pa talaga sa'yo iasa. Oo na, nakuha ko na yung point mo, kaya kung pwede, tumigil ka na. Concern lang ako sa'yo, Rosette. Ayokong pagsisihan mo yan sa huli. Na kapag wala ka nang maibigay sa kanya, bigla ka na lang niya iiwan. Siyempre, masakit para sa akin yun. Kasi best friend kita. Hindi naman gagawin ni Bren sa akin yun. Sinasabihan lang kita. Ayokong iiyak ka sa akin pagdating ng panahon kasi tama lahat ng sinabi ko. Oo na, pero papatunayan ko sa'yo na mali ang pagkakakilala mo sa kanya. Oo, siguro nga maluho siya, pero mahal niya kami ng anak ko. Sana nga. Pero, change topic. Bumili ka na ng kotse. Para naman, pati ako makalibre ng sakay pa uwi, diba? Habang may trabaho ka, magpundar ka na ng mga gamit na alam mong mapapakinabangan mo naman. Kung ako lang sigurong nasa posisyon mo, baka may bahay at kotse na ako. Yun talaga uunahin ko. Bago man lang ako tumanda, may mga naipundar na ako. Kasi, kanino ba mapupunta yun pag natigok tayo? Siyempre sa mga anak natin. Ay, oo na nga. Libreng sakay lang pala gusto mo eh. Hoy babae, seryoso ko. Habang kaya mo pang magtrabaho, mag-invest ka na sa mga bagay na kapaki-pakinabang. Hindi yung sinasayang mo yung pera mo sa kung ano-ano. Ay sus, bumalik ka na naman kay Bren. Naiinis lang ako. Ako nga, di ako makahiram ng pera sa'yo tapos siya, grabe kung maglustay ng pera mo. Hoy, pwede ka manghiram sa akin ng pera. Di naman kita tatanggihan. No thanks, may trabaho naman ako. Tsaka, binibiro lang kita. Ang akin lang, hindi mo pinupulot ang pera sa tabi-tabi. Kaya spend wisely. Hindi pwedeng sa'yo lagi nakadepende si Bren. Paano ka naman? Kanino ka dedepende? Papa Dudut, ayaw ko mang tanggapin ang lahat ng mga sinasabi sa akin ni El ay hindi ko naman napigilang mapaisip.
Napatanong ako sa sarili ko kung talaga nga bang masyado ko nang pinamimihasa si Bren na palagi nakadepende sa akin. Pero naisip ko rin na kung hindi ko gagawin yon ay may chance na mawala sa akin si Bren. Hindi sa pagiging makasarili o ano. Ginawa ko yon dahil sa pagmamahal ko sa kanya at ayaw kong masira ang imahe ng isang buong pamilya na binuo ko sa isipan ko. Tinanggap niya ng buo ang pagkatao ko at ang anak ko. Kaya ano na lang ba yung suklian ko lahat ng yon? Sa sobrang pag-iisip nga, Papa Dudut, ay hindi ko na namalayang nakauwi na ako pero laking pagtataka ko nang hindi ko abutan si Bren sa bahay. Ang sabi kasi niya sa akin ay pagod siya kaya naman hindi niya ako nasundo. Agad kong hinanap si Ate Melet ang nagbabantay sa anak ko kapag pareho kaming nasa trabaho ni Bren. Naabutan ko siyang tulog na sa tabi ng anak ko. Ginising ko siya at agad kong tinanong kung nasaan si Bren. Ang sagot naman niya sa akin ay nakauwi na raw ito pero naligo lamang at nagbihis saka umalis. Dagdag pa ni Ate Melet na nakapanlakad dito ng damit pero hindi niya raw alam kung saan ang punta. Hindi ko alam noon, Papa Dudut, pero may kaunting kaba na bigla na lamang gumapang sa aking dibdib. Hindi ko may paliwanag kung bakit at para saan ang kaba na nararamdaman ko. Pero isinawalang bahala ko na lamang yon at agad kong tinawagan si Bren sa kanyang cellphone. Ring lamang yon ang ring pero biglang namatay. Sinubukan ko pang tawagan ulit pero cannot be reached na. Kaya naman nagbabaka sakali ako na tawagan ang mga katrabaho niya pero walang sumasagot sa tawag ko. Mas lalong tumindi ang kaba ko. Pero naisip kong baka masyado lamang ako nag-iisip kaya pinilit kong isawalang bahala na lamang ang nararamdaman kong kaba. Masyado rin akong pagod sa maghapong trabaho para intindihin pa kung saan siya nagpunta nang hindi man lamang nagpapaalam. Sa isip-isip ko ay uuwi naman yon kaya nagpahinga na lamang ako, Papa Dudut. Nakapag-decide na rin ako na kinabukasan ko na lamang siya kakausapin kapag nakauwi na siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 3:00 na ng madaling araw nang maalimpungatan ako dahil naramdaman ko ang paglundo ng aking kama. Nabungaran ko si Bren at tila kakatapos lamang maligo dahil basa ang buhok nito pero amoy na amoy ang alak sa hininga niya. Mukhang lasing na lasing ito dahil hindi man lang niya ako napansin na nakatingin sa kanya. Dumiretso lamang ito sa paghiga hanggang sa narinig ko na siyang naghihilik, senyales na malalim na ang kanyang tulog. Bumangon ako para sana umihi nang tila may naguudyok sa isipan ko na tignan ang mga gamit ni Bren. Hindi ako mapag-usisang tao pero may nagtutulak sa akin na gawin ko yon. Hindi ko alam kung ano nga ba ang kadahilanan at kinalkal ko na ang gamit niya. Bigla na lamang kumilos ang katawan ko at hinanap ang mga maruming damit na hinubad ni Bren. Papa Dudut, wala naman akong nakita ang kahina-hinala sa mga bulsa nito maliban sa isang mantsa na tila nagpatuyo ng aking lalamunan. Maliit na pulang mantsa sa kulay green niyang brief. At kung iisipin ay simpleng mantsa lamang yon. Pero nang amuyin ko yon ay amoy dugo at amoy ni Bren. Pero baka nagkakamali lamang ako dahil naisip kong brief niya yon kaya malamang ay amoy niya ang naroroon. Pero hindi ko maipaliwanag kung bakit may dugo. Napahinga ako ng malalim, Papa Dudut, dahil ayaw kong mag-isip ng kung ano-ano na alam kong pagtatalunan lamang namin ni Bren. Alam ko rin na mahal niya ako o iyon ang mas tamang isipin kaya hindi niya magagawang lokohin ako. Sa ilang taon din naming pagsasama ay hindi niya ako binigyan ng dahilan para pagdudahan siya. Kaya ayaw ko na magpadalos-dalos na pagbintangan siya. Napagdesisyonan kong itanong na lamang sa kanya kinabukasan dahil pareho naman naming day off noon. At kinabukasan nga ay abala ako sa pag-check ng mga finance report sa fast food na pinagtatrabahuhan ko sa aming sala nang lumapit sa akin si Bren at humalik sa aking noo. At binati ako ng good morning. Pero hindi ko nagawang bumati pabalik sa kanya na lubos niyang ipinagtaka, Papa Dudut.
Han, galit ka ba? May dapat ba akong ikagalit? Ang cold mo kasi. Sorry kung di ako nakapagpaalam sa'yo kagabi. Biglaan kasi. Buti may nasakyan ka pa kagabi. Sinundo ako ni Charles dito. Birthday kasi niya. Sorry kung di kita nasabihan agad. Tumatawag ako sa'yo kagabi, hindi mo sinasagot. Tapos bigla mong pinatay. Nalobat phone ko kagabi. Ngayong umaga ko na nga lang nakita yung mga missed calls mo eh. Ay, Han, sorry na. Di ko naman talaga intensyon na i-ignore yung calls mo. Napasarap kasi inuman kagabi. Ang ingay pa ng videoke kaya hindi ko narinig yung tawag mo. mag-almusal ka na sa kusina. Mauna ka na, may tinatapos pa akong report. Ayoko, galit ka pa eh. Mukha ba akong galit? Oo, hindi ka naman ganyan pag di ka galit. Sorry na, babawi na lang ako sa'yo. Sorry talaga kung di ako nakapagpaalam. Sorry din kung di ko nasagot yung tawag mo. Biglaan nga kasi kagabi kaya hindi ko na na-charge man lang yung cellphone ko. Okay, Hindi ka na ba galit? ewan ko. Han naman eh, kulang pa ba paliwanag ko? Ba't ganyan ka makatingin sa akin? May gusto ka pa bang itanong? Ay, Sige na, kung may tanong ka pa, sasagutin ko. Basta kaya kong sagutin. may May ano? pulang mancha dun sa brief mo. Ano yon? Pulang mancha sa brief ko? Aling brief? Yung hinubad mo kaninang madaling araw. Ah, naalala ko nag-CR ako kagabi sa banyo nila Charles. Sobrang lasing ko kagabi. Parang may nasanggi ako na tumba dun sa sink ng CR. Parang hair dye yata. Medyo malagkit. Bagong kulay kasi ang buhok ni Charles eh. Parang ang timang at hindi naman bagay sa kanya yung kulay tanso. Pag nakita mo si Charles, ang sagwa ng itsura. Natalsikan siguro nung hair dye yung brief ko kagabi. Di ko alam. At di na nga ako makatayo ng maayos kaya siguro nagkalat na ako dun. Yata? Di ka sigurado kung hair dye ba talaga yon? Di nga. Sakalasing na nga ako, di ba? Pero yun ang hinala ko. Kasi nga bagong kulay ang buhok ni Charles. Tapos kakulay pa nun yung natapon sa akin na likido. Okay, sige. Nagdududa ka pa ba sa akin? Gusto mo puntahan natin si Charles para maniwala ka? Hindi na. Naniniwala naman ako sa'yo. Akala ko lang kasi… Akala mo dugo? Oo, Han, never ako naging unfaithful sa'yo. Alam mo yan. alam ko. Kaya sorry kung napag-isipan kita ng di maganda. Okay lang yun. So ano, bati na tayo? Sige na, mag-almusal ka na dun sa kusina. Nagsangag ako ng kanin na maraming bawang. Nagprito rin ako ng tuyo at itlog. Wow, the best ka talaga. Favorite ko pa talaga niluto mo. Papadudot nang marinig ko nga ang paliwanag ni Bren ay tila nakahinga na ako ng maluwag. Napaisip ako kung bakit ko nga ba siya pinagdududahan. Gayong sa 5 taon naming pagsasama ay hindi pa siya nakagawa ng bagay na alam niyang ikakagalit ko at ikakasira namin. Lalo pa at alam na alam din ni Bren na ayaw ko sa mga taong manloloko. Parang ang nahiya pa ako sa kanya dahil lamang sa pagdududa ko. Pakiramdam ko nga ay ang immature ko dahil naisip ko na magagawa niya sa akin yon. Sana nga lang ay huwag kaming dumating sa ganong klase ng punto at mangyari sa amin ang nangyari sa ibang mga magkakarelasyon na naghiwalay dahil sa third party. Dahil hindi ko pinapangarap na paulit-ulit na masaktan at maloko. Kinabukasan ay pumasyal sa amin ang best friend kong si El. Pero hindi nito inabutan si Bren dahil saktong nag-grocery. Agad kong ipinaghanda si El ng makakain at maiinom dahil madalas ay yon ang pakay niya sa pagbisita sa akin. Madalas pa nga ay siya na ang naghahalongkat mismo sa ref nang pwede niyang makain at hinahayaan ko na lamang siya dahil hindi naman siya iba sa akin. Si El na ang maituturing kong isa sa mga pinakamalapit kong pamilya, lalo pa at matagal na kaming magkaibigan. High school pa lamang kami noon ay magkaibigan na kami. At kung nasaan ang isa ay naroon din ang isa. Hanggang sa nagkaroon na nga kami ng kanya-kanyang priorities sa buhay kaya madalang na lamang kaming makapag-bonding
at kung magkikita man kami ay sa trabaho na. Pero hindi naman kami pwedeng doon magtsikahan dahil oras yon ang trabaho. Habang nagmemeryenda nga kaming dalawa, Papa Dudut, ay naikwento ko sa kanya ang tungkol sa nangyaring pag-uusap naming dalawa ni Bren. Sus! Naniwala ka sa alibay ng lalaking yon? Rosette naman, may utak ka naman. Ba't tatanga-tanga ka? Naniniwala ako sa sinabi ni Bren. Ano bang dahilan niya para magsinungaling? Tsaka nakita ko na si Charles nito lang. Bagong kulay nga yung buhok niya. Kaya alam kong nagsasabi ng totoo si Bren. Magbabarkada ang mga yon. Malay ba natin kung nagsabuatan sila? Kung di ko pa kilala yun si Charles, baka maniwala ako. Si Charles may asawa ng tao pero nakakasegue pa ng pambababae. Anong kasiguraduhan natin na hindi ganun si Bren? Kung matinong barkada si Bren, edi sana pinagsabihan niya yung kaibigan niya na mali ang pambababae. Kaso hindi. Tahimik lang si Bren sa kalokohan ng kaibigan niya. Sige nga, isipin mo. Hindi naman porke ganun si Charles, ganun na rin si Bren. Green flag para sa akin yung boyfriend ko. 5 years na kami nagsasama pero ni minsan, di niya nagawa sa akin yung sinasabi mo. Sus! Baka magaling magtago. Pero unti-unti nang umaalingasaw ang bulok niya. Kung ikaw napapaniwala sa mga sinasabi niya, pues ako hindi. Para sa akin, red flag si Bren. Subukan mong humindi sa kanya. Tingnan ko lang kung di lumabas ang tunay na kulay niyan. Hoy, pinagchichismisan niyo ba ako sa trabaho? Hoy, hindi ka namin pinagchichismisan. Nasabi lang nila ang mga opinyon nila. O bakit? Tatanggalin mo kami sa trabaho? Wala akong sinabing ganyan. At hindi ako ganun kababaw para agad na magsisante ng staff. Mabuti, dahil mag-aaway talaga tayo sa unang pagkakataon. Iniisip kong kapakanan mo. Sinasabi ko sa'yo to kasi masyado kang nagbubulag-bulagan. Nariyan ang mga senyales sa harapan mo. Pero di mo pa rin makita. Concern lang din sa'yo ang mga staff mo kasi nakikita nila kung gaano ka kasipag sa trabaho mo bilang manager. Mabait ka rin sa kanila, kaya anong dahilan nila para magsabi ng ikasisira mo? Hindi lang naman ako nakakapansin sa ugali ni Bren. Ay, di ko alam kung anong sasabihin ko. Malaki ang tiwala ko kay Bren. Ay, ayokong isipin mo na masyado akong nakikialam sa'yo at kay Bren. Pero kilala mo ko higit kanino man. May sinabi na ba ako sa'yo na kinapahamak mo? Alam mo ba? Sinisisi ko rin ang sarili ko kung bakit nagkalapit kayo ni Bren. Paano kaya kung pinigilan kita noon na ihatid niya tayo pa uwi? Baka sana hindi kayo nagka-developan. Hoy El, anong sinasabi mo dyan? Ba't mo sisisihin ang sarili mo? Kahit naman siguro di ka pumayag nun, gagawa at gagawa pa rin si Bren ng paraan para mapalapit sa akin. Basta. Hindi talaga dapat naging kayo Masyadong mabilis yung mga pangyayari. Ay, 5 years na kami ni Bren. Ano pa bang mga posibleng hindi ko malaman sa kanya? Wala sa tagal ng pagsasama yan. Kung bulag ka sa mga senyales, hindi mo talaga matutuklasan ang totoong kulay ng isang tao. Ay, ewan ko na. At ngayon, bulag ka pa rin, kaya hindi ka makakita. Paano nga kasi kung talaga nagsasabi siya ng totoo? Di ako lang ang lalabas na makitid ang isip. Hindi ka kitira ng isip yun. Hindi ka naman mag-iisip ng ganon kung wala kang nakikitang kakaiba sa mga kilos niya. Iniingatan mo lang ang sarili mo. Mag-aaway lang kami ni Bren pag kinumpronta ko pa siya ulit tungkol dyan. Pag nagalit siya, ibig sabihin totoo. Kasi nagigilty siya kung meron man. Ayoko. Maayos kami ni Bren at ayokong magulo yun. May naisip ako. Ano na naman yan? Ba't di natin gawin yung loyalty test? Loyalty test? Paano? May kilala akong girl na gumagawa nun. May bayad nga lang service niya pero di naman mahal. May bayad? O bakit? Nanghihinayang ka? Isipin mo kung magkano nang nagastos mo kay Bren. Lubos-lubusin mo na para na rin malaman mo ang totoo. Paano ba yan?
Magpapanggap lang yung girl na interesado sa guy na parang kilala niya talaga yung guy. Tapos makikipag-close. Kapag kumagat yung guy sa pain at nagpakita ng motibo sa girl, tapos ng trabaho ni girl. Ibig sabihin lang na hindi loyal si guy sa GF o asawa niya. Ayoko. Para namang wala akong tiwala kay Bren pag ginawa ko yan. Para to sa ikabubuti mo. Para na rin malaman mo kung talaga bang loyal sa'yo si Bren at hindi pera lang ang habol sa'yo. Ngayon mo patunayan sa akin na hindi totoong mga paratang ko sa kanya. Paano kapag napatunayan kong mali ka? Hindi na ako makikialam sa inyo kahit kailan. Safe ba yan? Baka sulutin niya talaga si Bren ha? Hindi, sira. Marami nang natulungan yung girl na yon. Ano? Ay, sige na nga para matahimik ka na. Papa Dudut, nag-aalangan man ako ay pumayag na rin ako sa suhestyon ni El na subukan ang katapatan sa akin ni Bren. Ipinakilala nga niya ako sa babaeng sinasabi niya na pwedeng maging kasabwat namin. Si Shazzy. Maganda at sexy nga siya, typical na type ng mga lalaki. Sabi pa nga sa akin ni El ay mapagkakatiwalaan si Shazzy dahil ilang beses na rin itong naging kasabwat sa mga gustong subukan ng loyalty ng mga boyfriend o asawa nila. Nagalangan pa nga ako, Papa Dudut, dahil baka makilala ito ni Bren, lalo pa at maraming umanong followers ang babae sa social media. Sakto't mahilig pa naman si Bren manood ng mga video content sa social media. Pero sinigurado naman sa akin ni El na hindi ito makikilala dahil hindi naman ito gaanong kasikat. Kaya nga nilakasan ko na rin ang loob ko dahil parang may bumubulong sa akin na alamin kung may tinatago nga ba itong si Bren, Papa Dudut. Ibinigay ko nga lahat ng detalye tungkol kay Bren na maaaring magamit para mapaniwalang kilala talaga ito ni Shazzy ng mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maayos na pinagplanuhang mabuti ni Shazzy ang gagawin at mga sasabihin kay Bren para alamin kung may tinatagong lihim ito sa akin. Sinabi din niya sa akin na i-record niya lahat ng calls at naka-screenshot ang mga conversation nila bilang katibayan at sumang-ayon ako. Simula umpisa ng conversation ni Shazzy at Bren ay updated ako. Walang kamalay-malay noon si Bren na alam kong kachat niya si Shazzy. Nakakapanibago dahil hindi na niya ipinapahawak sa akin ang cellphone niya at palagi siyang matagal kung magbanyo. Dala-dala ang cellphone niya. Palagi na rin nakasilent yon pero naririnig ko naman na laging nagbabibrate. Doon ako nagsimulang maghinala sa kanya dahil kung talagang tapat siya sa akin ay hindi siya mag-e-entertain ng ibang babae para makipag-chat. Ilang araw nga lang ay nag-send na sa akin si Shazzy ng screenshot ng conversation nila na mas nagpatibay ng hinala ko. Nasaktan ako sa mga nabasa ko dahil ayon sa screenshot ay gusto makipagkita ni Bren kay Shazzy at sagot pa nito ang magiging date nila. Nung una ay ayaw kong paniwalaan ang mga nabasa ko pero nasa harap ko na nga ang katibayan. Sinampal na ako ng katotohanan na may ginagawang kalokohan si Bren. Nang hindi ko nalalaman, napaisip ako bigla. Bakit parang mapera siya kung makapagyabang na siya ang sasagot ng date nila ni Shazzy? Kanino kayang pera ang gagamitin niya? Dahil sa mga nabasa ko ay nilamon ako ng mga bagay na walang tigil na tumatakbo sa isipan ko ng mga oras na yon. Hanggang sa sumunod na ang mga araw ay nakiusap sa akin si Shazzy na kung pwede ay magkita kami dahil may gusto siyang iparinig sa akin at para matapos na rin umano ang pagpapanggap niya. Nakipagkita ako kaagad sa kanya nang sumapit na ang day off ko at isinama ko si El. Habang pinakikinggan ko ang voice record ng call nila ay nagimbal ako sa mga narinig at para akong tinarak ng libo-libong kutsilyo sa puso ko. Hello po, nice to see you again. Kamusta, Shazzy? Bad news ba o good news ang dala mo? Upo muna kayo. Kasama niyo po pala si Ate El. Aba syempre, dapat kasama ako at makikichika ako. Ibang klase ka talaga basta chismis.
Hoy, pero di ako chismosa na kung kani-kanino nagkukwento. Anyway, kagaya nga po ng pangako ko sa inyo, lahat po ng screenshot at record ng calls nasa akin ngayon. Dala ko na for proof. After ko po maibigay sa inyo, i-delete ko na po to sa phone ko. Salamat. Ano po bang gusto nyo? Basahin niyo po muna yung mga conversation o pakinggan ng voice record? Yung voice record ang gusto kong unahin. Okay po, ito. Play nyo na lang po kung ready na kayong marinig ang lahat. Tatagan nyo lang po ang loob nyo sa mga maririnig nyo. Bakit? Nandyan po ang lahat ng sagot. Kayo na po ang bahalang umalam. Dali, i-play mo na. Ngayon malalaman na natin ang totoo. Play ko na ha. Ano na, Shazi? Kailan ba tayo pwede magkita? Puro ka sendang picture sa akin, di ko naman alam kung ikaw ba talaga yun. Pag gusto ko makipag-video call sa'yo, ayaw mo naman. Di ko alam kung poser ka ba o ano. Tonight kaya, puntahan kita sa work mo. Hindi pwede. Maraming nakakakilala sa GF ko. Baka may magsumbong. Akala ko ba gusto mo ako makita? Oo, pero wag sa trabaho ko. Gusto mo pag out ko, kita tayo. Tapos diretso tayo ng motel. Motel? Usapan natin, magkikita lang tayo. Bakit? Doon din naman punta natin, di ba? Ayaw mo ba? Matitikman mo ako, matitikman kita. Wow! Gaano ka kasiguro na gusto ko makipag-hook up sa'yo? Bakit? Hindi ba? Kaya ka nga nakipag-chat sa akin, di ba? Sabi mo, pinagtanong mo pa talaga ako para lang makuha name ko sa social media account ko. Depende. Magaling ka ba? Aba, oo. Magaling ako magpaligaya ng babae. You have to be gentle nga lang. Lagi akong gentle. Kaso, paano kapag nalaman ng GF mo? For sure magagalit yon. Magagalit talaga. Ba't di mo na lang kasi iwan yung GF mo? Ginto eh. Jackpot ako dun. Eh bakit mo ginagawa to? Siyempre, malaki ang pakinabang nun sa akin. Lahat ng gusto ko na ibibigay niya. Plano nga niya akong bilhan ng big bike. O di ba? May iaangkas kita dun. O sige, pero kailan ba tayo magkikita? Baka naman mahuli tayo. Hindi yan. Nagawa ko na to ng ilang beses pero di naman niya ako nahuli. Magaling akong mambola eh. Ganito, mamaya kita tayo ng 9 p.m. Pagkatapos ng duty ko, gusto mo? May alam akong magandang motel. Sige. Ayos! Buti pumayag ka. Promise, di ka magsisisi. Aba, hindi ka rin naman lugi sa akin, no? Oo nga, jackpot na jackpot ako sa'yo. Sexy mo eh. Yung GF ko, losyang na. May anak na kasi eh. Ako pa nag-aalaga minsan. Ang bata-bata ko pa pero nag-aalaga na ako ng bata. Sandali. Tapos di ko naman anak. Di ko na kayang tapusin. Sinasabi ko na nga ba? Hindi talaga maganda ang pakiramdam ko dyan sa lalaking yan eh. I'm sorry, Miss Rosette. No. Hindi mo kailangan mag-sorry. Wala kang dapat ihingi na sorry. Si Bren ang may kasalanan sa akin. Ginawa mo lang yung dapat mong gawin. Uminom ka muna ng tubig at para kang hihimatayin. Kung ako sa'yo, hiwalayan mo na si Bren. Narinig mo na kung anong tingin niya sa'yo. Alam mo na kung ano ba talagang pakay niya sa'yo. Teka lang. Kailangan ko munang i-process lahat ng to sa utak ko. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Gulong-gulo ako. Binigay ko lahat sa kanya. Tapos ganito lang isusukli niya sa akin? Aba, wala nang isip-isip yan. Mantakin mo, ilang beses na pala niyang ginawa yan. At ipinagmalaki pa talaga niyang hindi mo naman siya nahuhuli kaya okay lang. Maraming salamat sa lahat, Shazi. Ito nga pala yung bayad. Dinagdagan ko yan para tip ko sa'yo. Hindi ko na pababayaran kasi kilala ka naman ni Ate El. Naku, hindi, tanggapin mo to. Nagpapasalamat talaga ako at nalaman ko na yung totoo. Okay, sige. Ang masasabi ko lang, huwag ka nang maniniwala sa mga kasinungalingan ng BF mo. Yung mga lalaking kagaya niya, uulit at uulit yan. Know your worth. Hindi mo kailangan matakot na mawala siya sa'yo. Kasi mawala man siya, nandiyan naman ang anak mo. Dalaga pa ako pero kung ako sigurong nasa kalagayan mo,
Ano ko palagi ang una sa listahan? Mawala na ang lahat, pwera lang ang anak ko. Papa Dudut, nagising ako bigla sa mga huling sinabi sa akin ni Shazzy. Pero magkakahalong sakit at emosyon din ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Hindi ko na nga alam kung ano ang mas nangingibabaw. Ang galit ba o ang sakit na nararamdaman ko? Idagdag pa na nasira na ang napakalaking tiwala ko sa taong akala ko ay totoo ang hangarin sa akin. Katulad lang din pala siya ng iba na ang hangad ay makaangat sa buhay kahit pa manggamit sila ng ibang tao para lamang makuha ang gusto nila. Napakagaling niyang magtago dahil sa 5 taon naming pagsasama ay noong ko lang napansin ang panloloko niya. Napakabait niya sa anak ko at hindi ko talaga naisip na nagpapanggap lamang ang lalaking yon para makuha niya ang gusto niya sa akin. Napakalambing din niya sa akin at lagi niyang pinaparamdam na mahal niya talaga ako. Kaya hindi ko napansin ang huwad niyang pagkatao. Nabulag ako ng pagmamahal sa kanya at ng huwad niyang pagmamahal sa amin ng anak ko. At dahil nga sa mga nalaman ko, Papa Dudut, ay walang pag-aalinlangan na nagdesisyon akong makipaghiwalay kay Bren. Naisip kong gumising na sa katotohanan bago ako tuluyan na hindi na magising at magpaalipin sa isang panaginip na buo kaming pamilya. Dahil nga sa kagustuhan kong tuldukan na ang aming relasyon, ay naglakas na ako ng loob na kausapin si Bren ukol sa recorded audio na ibinigay sa akin ni Shazzy. At bilang huling tulong ko na rin sa kanya, ay ako na mismo ang nag-impake ng mga gamit niya, Papa Dudut. Han, ano to? Ba't nandito sa pinto ang mga gamit ko? Gusto na kitang umalis sa pamamahay ko. Teka, galit ka ba kasi late ako nang uwi? Nag-overtime ako, Han. Sorry, huwag ka nang magalit. Wala akong pakialam kung na-late ka ng uwi. Kung ganon, bakit? Anong ibig sabihin nito? Kung may problema ka sa akin, pag-usapan natin. Hindi yung ganito. Sa tingin ko hindi na natin madadaan sa maayos na usapan yung problema natin ngayon. Dahil wala na rin naman akong balak magpaloko sa'yo. Anong ibig mong sabihin, Han? Narinig ko lahat ng usapan nyo ni Shazzy. Nirecord niya usapan nyo at pinarinig niya sa akin. Sinong Shazzy? Bren naman! Magde-deny ka pa ba hanggang ngayon? Si Shazzy, yung bago mong target na gusto mong imotel pagkatapos ng trabaho mo. Nakalimutan mo na ba? Wala akong alam sa sinasabi mo. Wala akong kilalang Shazzy. Alam mo, nagiging praning ka na nitong mga nakaraan. Hindi ako praning! This time, alam ko kung anong sinasabi ko. Ang tagal na panahon mo akong niloko, Bren! Ang tagal kong nagbulag-bulaga na talagang mahal mo nga ako at hindi ang pera ko! Mahal naman talaga kita. Saan mo ba kasi nakuha yung voice recording na yan? Di mo ba naisip na baka may inggit lang sa akin o sa'yo na gusto tayong sirain? For sure, edited yung voice recording na yan. Huwag mo lang dagdagan pa yung mga kasinungalingan mo. Kung ako sa'yo, umamin ka na lang. Han, maniwala ka sa akin. Wala talaga akong alam sa sinasabi mo. Kilala mo ko. Naging faithful ako sa'yo ng 5 taon. Faithful hanggang sa malaman ko ang totoo. Utang na loob, Bren! Hanggang kailan ka magsisinungaling? Alam kong hindi mo talaga ako minahal. Pera ko lang ang habol mo. Kaya mo ba ako niligawan? Kasi alam mong may mapapala ka sa akin? Hindi, Han. Promise, mahal talaga kita. Ang tagal mo na akong kilala. Mas maniniwala ka ba sa voice recording na yan kaysa sa akin? All this time, akala ko tanggap mo pagiging single mom ko at higit sa lahat. Akala ko tanggap mong anak ko. Pero hindi pala. Kaya please, umalis ka na sa pamamahay ko at wag ka nang babalik kahit kailan. Han naman pag-usapan naman natin to. Ayusin natin. Wala nang dapat pag-usapan at ayusin. Sinira mo lahat ng meron sa atin. Sinamantala mo yung pagmamahal ko sa'yo. Pero nagising na ako sa katotohanan. Ayaw na kita
Huwag mong gawin sa akin to. Oo, nagkamali ako pero bigyan mo naman ako ng chance na makabawi. Papatunayan ko sa iyong mahal kita. Wala ka ng patutunayan, Bren. Tapos na tayo! Maghanap ka ng bagong maloloko! Good luck sa panibagong sugar mommy mo! Please, luluhod ako kung gusto mo. Patawarin mo lang ako. Bingi ka ba ang bobo kang hayop ka? Ang sabi ko ayoko na! Di ka ba nakakaintindi ng Tagalog? Di na ako magpapautusa yung demonyo ka! Ang tagal ko naging tanga! Kaya lumayas ka! Ayaw na kita makita kahit kailan! Han, please. Sabing lumayas ka! Papadudot sa kabilangan ng pagmamakaawa sa akin noon ni Bren na huwag ko siyang iwanan, ay naging matigas ang puso ko. Inalala ko ang lahat ng mga sinabi niya kay Shazi at kung anong klaseng pangiinsulto laban sa akin ang ginawa niya, lalo na sa pagiging single mom ko. Naisip ko na napakakapal ng pagmumukha niya dahil sa buong pagsasama namin ay ako lahat ang pumasan sa financial bills namin pati ng pamilya niya kung tutuusin. Hindi ko na nga siya hinihingaan noon kapag sweldo niya kasi alam kong may mga kapatid siyang pinag-aaral at ang mga magulang naman niya ay parehong walang trabaho. Kaya naman sa kanya lamang umaasa ang pamilya niya. Iniintindi ko siya sa parting yon pero ginagamit niya lamang pala ko. Halos wala ngang mapaglagyan ng galit ko sa kanya pero nasabi ko nga noon na karma na lang ang bahala sa kanya. Noon ko lang din na-realize kung gaano ko kabulag sa pagmamahal ko sa kanya at sa mga magagandang ipinapakita niya sa amin ng anak ko. Hindi ko man lang napansin na may sekreto siyang tinatago na parang proud pa siya dahil hindi ko kaagad nalaman. Matagal na pala niya akong niloloko at hindi lang isa kundi maraming beses na niyang nagawa yon. Pero imbis nga na magmukmuk ako at magmakaawa dahil lang sa mga nalaman ko ay natauhan ako na hindi dapat ako magtiyaga sa ganong klase ng setup dahil lang sa single mom ako. Na-realize ko na ang halaga ko bilang babae ay hindi nasusukat sa aking anak sa pagkadalaga. Dahil lang tunay na lalaking nagmamahal ay alam kung ano ang tunay na halaga ng babaeng napili niyang mahalin. Marahil ay hindi para sa akin ang pakikipagrelasyon. Nagsilbing aral na sa akin ang pangalawa kong kabiguan sa pag-ibig na mas dapat ko na lang pagtuunan ng pansin ang aking sarili at ang aking anak. Dahil hindi naman mamamatay ang isang babae kung hindi ito makikipagrelasyon. Nagpapasalamat na lamang ako na hindi pinahintulutan ng Diyos na kami ay makasal dahil hindi ko alam kung kakayanin ko ba kung malalaman ko ang tungkol sa kataksilan niya kung kailan kami ay kasal na. Sa kabila ng mga nangyari, Papa Dudut, ay sinikap ko na umusad sa buhay ko. Nag-focus ako sa mga nais kong marating sa buhay at mas dinamihan ko ang oras ko sa nag-iisa kong anak. Na-realize ko na masaya pala kahit kaming dalawa lamang. Na kaya ko naman din palang maging ama at ina para sa aking anak. Habang si Bren naman ay hindi ko na alam kung nasaan at kung ano nga ba ang nangyari sa kanya. Diyos na lamang po ang bahalang magparusa sa kanya sa ginawa niya sa akin. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Pasensya na po kayo, Papa Dudut, at ang mga kabarangay natin na napakinggan ang aking katangahan. Huwag kayong mag-alala, hindi na po mauulit yung ganon sa buhay ko kahit na kailan. Maraming salamat po kung isa man po ito sa mapalad na mabasa ngayong araw. More power po sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rosette. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang
pundasyon sa isang relasyon ay ang wagas na pagmamahal at buong pusong pagtitiwala para sa taong iyong iniibig. Dahil hindi lalayag ang pagsasamang sinimulan kapag hindi mo pagkakatiwalaan ang pagmamahal na ibinibigay ng iyong katipan. Ikaw kabarangay, ilang porsyento ang tiwala na ibinibigay mo sa iyong partner? Dear Papa Dudut, mahirap magtiwala lalo na kung naranasan mo ng maloko ng paulit-ulit. Ang mas mahirap pa rito ay hindi mo alam kung sino-sino ang mga taong dapat mong pagkatiwalaan. Ako po si Amber, 25 years old at sales lady sa isang butik sa kilalang mall dito sa Parañaque. Lumaki naman ako sa maayos at kumpletong pamilya. Ang nanay at tatay ko na siguro ang isa sa mga pinakamasipag na taong nakilala ko. Sila ang inspirasyon ko kung bakit patuloy ako sa pagsusumikap sa buhay. Sila ang dahilan kung bakit taus-puso kong tinatanggap ang mga tao sa paligid ko dahil inakala ko noon na ang mundo ay katulad nila. Mabait at hindi marunong manlamang. Pero sa pagtanda ko ay napagtanto kong hindi pala ganon kasimple ang mundong ginagalawan natin, Papa Dudut. Nagkalat sa paligid ang mga taong mapagsamantala at manloloko. At isa nga ako sa mga naging biktima. Mula sa pagiging mapagtiwala ay nagsimula akong magkaroon ng trust issues sa mga tao simula nang paulit-ulit akong niloko ng mga taong pinagkatiwalaan ko. 19 years old lamang ako noong unang umibig ang puso ko. Na-in-love ako, Papa Dudut, sa isang 29 years old na engineer kung saan kalaunan ay nalaman ko na meron na pala itong sariling pamilya. Ang sumunod namang boyfriend ko ay noong 22 years old ako. Magkapareho lamang kami ng edad pero hindi rin nagtagal ang pagsasama namin dahil nahuli ko siya na marami palang ibang kausap na babae sa Facebook. Ang huling boyfriend ko naman ay nabuntis nito ang kapitbahay nila na ex-girlfriend pala niya. 3 beses akong umibig. 3 beses din akong niloko at sinaktan. Kaya naman simula noon, Papa Dudut, ay naging maingat na ako sa mga lalaking kinikilala ko. Mahirap buuin ang sarili lalo na kung buong ibinigay sa mga lalaking inakala kong aalagaan ako ang pagkatao ko. Kaya naman noong muli akong nakakilala ng bagong lalaki sa buhay ko na si Jude, nag-aalangan man ay sumubok pa rin ako. Pero sa pagkakataong yon, ay dala ko na ang mga aral na natutunan ko mula sa mga nauna kong relasyon, Papa Dudut. Hello? Hi, magandang gabi. Kumusta ka? Okay naman. Eto katatapos lang kumain, ikaw. Okay lang din. Nagre-review ako ngayon. Nagre-review ka pala, bakit ka tumawag? Ipinahinga ko lang tong mga mata ko. Naisip ko na tawagan ka para naman ma-inspire ako sa pagre-review. La, eme to? Open mo cam mo para makita kita. Ayoko, nakapantulog na ako eh. Sige na, please. Kahit saglit lang. Sige na nga. O eto na. Kita na ba ako? Opo. Ganda nyo naman po. Ay naku, tigilan mo ako, Jude ha. Style mo bulok. Totoo naman. Ganda mo. Kaya nga kita message noon eh. Salamat. Ano naman nire-review mo? Yung para sa klase namin bukas. May oral recitation kami eh. Hindi ba nakakapagod yung ginagawa mo? Pagkatapos mo pumasok sa school, papasok ka naman sa work mo, tapos pag uwi, review ulit. Mabuti may lakas ka pang natitira. Nakakapagod.
nakakapagod pero kailangan gawin eh. Huwag mo sanang masamain tong tanong ko ha, pero paanong hanggang ngayon nag-aaral ka pa rin? Lagi ka bang bagsak sa klase? Hindi naman. Wala kaming pera eh. Kaya nakailang beses akong tumigil. Bilang bunso, mas priority ng mga magulang ko noon na pag-aralin sina ate at kuya. Kaso pagkatapos graduate, nagkapamilya agad sila. Kaya imbis na matulungan ako sa pag-aaral, hindi na nila nagawa kasi may kanya-kanya na silang pamilya na ginagastusan. Kaya ka nagtatrabaho ngayon para matustusan mo yung pag-aaral mo? Ganun na nga. Kung hindi ko gagawin yon, hindi ako makakapag-aral. At alam naman natin na kapag wala kang diploma, pahirapan ang makahanap ng trabaho. Totoo naman yan. Pero grabe ang pagod mo nun. Nasanay na lang din yung katawan ko. Parang automatic na nga eh, na paglabas ng school, diretso agad sa trabaho. Pagka-uwi, maliligo, kakain, magre-review, matutulog. Pero syempre ngayon, nagbago na yung routine ko. Paanong nagbago? Syempre, bago matulog, kailangan makausap muna kita para masarap tulog ko. Bebe time kumbaga. Baby time ka dyan. Hindi pa nga tayo magjowa, ikaw talaga. Pero malapit na naman, di ba? Ewan ko. Depende. Depende naman saan. Depende kung sasagutin ba kita o hindi. Ano bang kailangan kong gawin para makuha ko na yung matamis mong oo? Secret! Ayaw pa sabihin. Baka naman paasahin mo lang ako ha? Bakit? Ayaw mo na? Pagod ka naman ligaw? Pwede ka naman nang tumigil kung pagod ka na. Hindi. Siyempre hindi. Hindi nga ako napapagod na maghapon nag-aaral at nagtatrabaho eh. Siyempre hindi rin ako mapapagod sa'yo. Liligawan kita hanggang sa mapasagot kita. Tignan nga natin kung hanggang saan ka tatagal. Strong to. Mukha lang ako mahina tingnan. Pero determinado akong tao. Sus! Sinasabi mo lang yan kasi nanliligaw ka. Alam mo, hindi mo naman kailangan magpakapagod para mapasagot ako eh. Magpakatotoo ka lang. Huwag mo kong gawing priority mo kasi may mas mahalaga ka pang goal sa buhay kaysa sa akin. Nasa panahon na lang yan kung babagay ba talaga tayo o hindi. Ano bang klaseng boyfriend yung hinahanap mo? Isang ugali lang naman yung gusto ko sa isang lalaki. At yun yung kapag loyal siya. Diyan nagsisimula ang lahat eh. Kapag loyal ang boyfriend, masaya ang girlfriend. Kapag loyal ang tao, walang problema, walang gulo. Kapag loyal ang partner mo, may peace of mind ka. Yun lang ang kailangan mong patunayan sa akin. Yun lang ba? Madali lang naman pala eh. Loyal naman ako kaya huwag kang mag-alala. Nasa tamang tao ka na. Ewan ko sa'yo, mag-review ka na nga dyan. Baka ako pa masisi kapag bumagsak ka sa recitation niyo bukas. Matutulog na rin ako. Oh sige, good night. Sleep well. Salamat. Ikaw din, huwag masyado magpupuyat. Wala bang I love you dyan? Ay, tigilan mo ako. Mag-review ka na dyan. Okay, sige. Bye-bye na. Bye! Sa Facebook ko lang nakilala si Jude Papadudut. Nagsimula ang lahat noong nag-reply siya sa isa sa mga stories ko. Hindi kami close at hindi ko siya kilala noong mga panahong yon. Pero napansin ko na matagal na pala kaming friends sa Facebook. Nung i-check ko ang profile niya ay may tsura naman siya. Payat siya na matangkad at ang buhok nito ay katulad sa mga sikat na hairstyle ngayon na mahaba at may hati sa gitna na halos natatakpan na ang kanyang mga mata. Nireplyan ko siya at doon ay nagsimula ang kulitan namin sa social media. Sinimulan akong ligawan ni Jude at hindi ko siya pinagbawalang manligaw. Pero inunahan ko na siya at sinabihan na hindi ako nagpapadalos-dalos pagdating sa pag-ibig. Gusto kong patunayan muna ng lalaki ang sincerity niya bago ko siya sagutin at yun na nga ang ginawa ni Jude sa mga sumunod na buwan. Naging magkaibigan kami habang nililigawan niya ako at ayos lang naman daw sa kanya yon. Sa pamamagitan noon ay mas lalo ko pang nakilala ang binata. Mahiyaing tao si Jude at masyado siyang seryoso sa buhay. Pero kapag kaming dalawa lang ang magkasama, ay lumalabas ang pagiging makulit nito at palakwento. May ugali kasi si Jude na kailangang makaklose muna niya ang isang tao bago siya maging open sa ugali niya. Kabaliktaran nito kapag kausap lamang siya sa chat. Kapag online ay napakakulit niyang tao at hindi siya nauubusan ng pag-uusapan.
Hindi nga naglaon ay naging magaan din ang loob ko kay Jude hanggang sa unti-unti ko ring ibinigay ang buong tiwala ko sa kanya. Matapos nga ang ilang buwang panliligaw ay sinagot ko na siya at opisyal ko siyang naging boyfriend. Papa Dudut. Uy, Jude, sure ka ba talaga na pwedeng pumunta rito sa rooftop? Baka mamaya mahuli tayo ah. Bakante naman tong building na to, kaya pwedeng pumasok kahit na sino. Kahit na, private property pa rin to. Kaya pwede tayong kasuhan ng trespassing nung may-ari kung sakali. Nagpaalam naman ako sa gwardya. Kumpare ni tatay yung nagbabantay dito, kaya pinayagan tayong makapasok. Tsaka hindi naman tayo magtatagal eh. Manonood lang tayo ng sunset. Kung bakit kasi sa dami ng lugar na pwedeng puntahan, dito mo pa ako dinala sa abandonadong building eh. Mamaya may multo rito ah. Ang tanda mo na, nagpapaniwala ka pa sa mga multo? O bakit? Totoo namang may multo ah. Hindi totoo ang mga multo. Alam mo kung anong totoo? Ano? First anniversary na natin. 1 taon na tong relasyon natin, yun ang totoo. At kaya kita dinala rito kasi gusto kong i-celebrate natin yun ngayon. Dito mismo? Oo, pinaghandaan ko tong araw na to. Kaya bago tayo tumuloy, pumikit ka muna. Ang dami mo talagang alam. Sige na, pikit na. Kasi may surprise ako sa'yo. Oo na, ito na. Nakapikit na. Halika, hawakan mo tong kamay ko. Sunod ka sa akin. Saan ba tayo pupunta? Malayo ba? Ilang hakbang lang. Kailangan nating umikot kasi haharap tayo sa kanluran. Bakit naman sa kanluran? Basta, makikita mo mamaya kung bakit. Check mo yung dinadaanan ko ha. Baka madapa ako, mahulog pa ako. Ang taas pa naman ng building na to. Huwag kang mag-alala, malayo naman tayo sa gilid eh. Eto na, nandito na tayo. Pwede ko na bang buksan to mga mata ko? Oo, pwede na. Wow! Ikaw nag-ayos lahat nito? Oo, ayos ba? In fairness ha, nag-effort ka pa. Picnic sa rooftop. May romantic side ka pala. Siyempre naman, para sa'yo yan. Nagdala talaga ako ng picnic blanket para ma-enjoy natin yung paglubog ng araw. Kaya pala kailangan nakaharap sa kanluran. Sakto, walang nakaharang na building dito banda. Di ba? Galing kong pumili ng lugar, no? Imbis na kandila, kato lang nakasinde. Para hindi tayo malamok habang kumakain. Scented yan, kaya mabango. Salamat, ang sweet mo talaga. Hindi ako nagkamali na sinagot kita. Sabi ko naman sa'yo eh, wala kang pagsisisihan kapag ako yung naging boyfriend mo. Asus, oo na. Halika na, umupo na tayo. May binili akong pizza at soft drinks. Dapat pala nagdala rin ako ng pagkain para may share naman ako kahit papano. Di mo kasi sinabi na magde-date pala tayo ngayon. Nakasuot pa naman din ako ng uniforme galing trabaho. Hinahabol ko kasi yung sunset eh. Ako nga naka-school uniform pa eh. Traffic na kasi kanina, kaya dumiretso na ako sa trabaho mo para masundo kita. Sayang kung hindi natin maaabutan yung sunset. Sa bagay, hindi na natin kailangan magbihis kasi dalawa lang naman tayong nandito. Ang importante ngayon, magkasama tayo nagse-celebrate. Totoo naman. Salamat, Jude. First time ko lang makaranas ng ganito. Para sa'yo, gagawin ko ang lahat. Mapasaya lang kita. Promise, gagawin ko rin ang lahat para maibalik sa'yo lahat ng efforts na ginagawa mo sa akin. Ikaw pa lang, solve na ako eh. Ay naku, napakabulero mo talaga. Kumain na nga tayo bago pa lumamig tong pizzang dala mo. Kanina pa yan eh, kaya baka malamig na yan ngayon. Eh di kain tayo ng malamig na pizza. Papadudod si Jude yung best example ng taong tinatawag nila ngayong nonchalant. Kung hindi mo siya tatanungin ay hindi niya sasabihin sa'yo kung ano ang nararamdaman niya. Hindi rin siya mahilig lumabas at karaniwan ay sa bahay, eskwela, trabaho lang siya namamalagi. Wala siyang bisyo dahil ayon sa kanya ay wala naman daw siyang sapat na yaman para gumasto sa mga bagay na magsasayang lang ng pera. Proud ako sa kanya dahil sobrang focus siya sa mga priority niya sa buhay at yon ay ang makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya.
Wala akong problema kay Jude pero may isang bagay akong kinakabahala para sa kanya. At yon ay ang paglapit ng tukso sa kanya. May itsura si Jude at malakas ang datingan nito dahil sa pagiging tahimik at misteryoso niya. Hindi na ako magtataka pa kung marami mang babae ang nagpaparamdam sa kanya, lalo na sa school nila. Sa katunayan ay nakwento sa akin ni Jude na may isang kaklase siyang siniship sa kanya. Very vocal daw kasi yung babae at hindi na sekreto sa buong klase nila na nagkakagusto ito sa boyfriend ko. Kilig na kilig daw yung babae tuwing tinutokso sila sa klase kahit na hindi naman siya pinapatulan ni Jude. Aaminin ko na nakaramdam ako ng selos. Medyo na-threat ako sa isiping may babaeng nagkakagusto sa boyfriend ko lalo na at hindi ko naman siya mabantayan araw-araw. Ganon pa man Papa Dudut ay lagi naman akong ina-assure ni Jude na biruan lamang ang mga nangyayari sa eskwelahan nila at never siyang magkakagusto sa kaklase niyang yon. Pero bilang isang girlfriend Papa Dudut, hindi ko maiwasang mag-overthink lalo na't araw-araw silang nagkakasama at nagkikita. Doon na po ako nagsimulang magkaroon ng trust issues sa nobyo ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, para sa isang babaeng ilang beses nang niloko ng mga kalalakihan, mahirap kalabanin ang isipang mahilig mag-overthink. Simula nung nalaman ko ang tungkol sa babaeng nagkakagusto kay Jude ay lagi na ako nag-iisip ng masama sa boyfriend ko. Kapag mabagal siyang mag-reply ay napapaisip ako kung may iba ba siyang kachat o baka ayaw na ba niya akong kausap kaya hindi siya nagre-reply. Hindi rin ako makatulog sa gabi dahil laging tumatakbo sa isipan ko kung ano ang ginagawa ni Jude after naming mag-usap sa cellphone. Kung natutulog na ba siya kaagad o baka naman may iba pa siyang katawagan. Lagi ko noong tinetest si Jude at hinuhuli kung may ibang babae ba siyang kinakausap. Dumating nga noon sa puntong gumawa pa ako ng fake account at gumagamit pa ako ng peking pangalan at picture ng magandang babae para i-chat siya. Nagpanggap ako na interesado ako sa kanya at nilandi ko siya online gamit ang peking Facebook. Sakalang napanatag ang loob ko nung hindi kinagat ni Jude ang sinet up ko para sa kanya. Kinuwento pa nga niya sa akin na may babae raw na nagchat-chat sa kanya sa Facebook kahit na alam kong ako naman yon at ibang pangalan lamang ang ginamit ko. Napatunayan ko noong time na yon na loyal nga sa akin si Jude. Agad ko ring dinilit yung Facebook na ginamit ko para sa kanya at saka bumawi sa boyfriend ko. Papa Dudut, may isang araw noon na kinailangan ko kailangan magstay ni Jude ng late sa eskwelahan nila dahil may research silang tinatapos. Naisip ko na puntahan siya sa eskwelahan nila pagkatapos ng trabaho ko. Sinamahan ko siya sa research na ginawa niya at para na rin mabakuran ko siya at makita ng mga kaklase niyang meron siyang girlfriend. After noon ay lumabas kami at inilibre ko siya ng dinner, Papa Dudut. So, kumusta naman ang araw mo? Okay lang. Medyo busy sa school. Daming activities eh. Mabuti na lang pala naisipan kong i-treat ka ngayon para naman kahit papano makapag-relax ka. Salamat pala sa libre. Walang anuman. So after nito, saan ka na? Diretso ka na sa work? Wala akong pasok sa trabaho ngayon. Nagpaalam ako. Bakit? Huy, tinatanong kita kung bakit. Ha? Ano yun? Ang sabi ko, bakit hindi ka papasok sa trabaho mo ngayon? Nag-request ako ng off sa boss ko ngayong araw kasi marami akong requirements na kailangan tapusin. Ganun ba? Requirements ba talaga yung kailangan mong tapusin? O baka naman may ibang tao ka pang kailangang atupagin? Anong ibig mong sabihin? Ewan ko sa'yo. Kanina ka pa dyan sa phone mo.
Requirements din ba yan sa school? Habang kumakain tayo nakatutok ka sa cellphone. Pati ngayon, nakausap kita. Hindi ka man lang makatingin sa akin. Sino ba kasi ang kausap mo dyan? Nag-a-update lang ako sa mga kaklase ko. Para saan naman? Kasama mo na nga sila buong araw eh. Hanggang ngayon sila pa rin ang kausap mo. May group project kasi kami na ginagawa ngayon. Baka tanggalin ako sa grupo kapag hindi ako nakiko-operate. Sana pala hindi na lang tayo lumabas. Nakakahiya naman sa'yo. Sobrang busy mo pala masyado. Hindi, okay lang. Mabuti nga to at nakakain na ako. Para pwede na akong dumiretso sa bahay ng kaklase ko mamaya. Ah, talaga? Okay. Psst. At talagang wala kang interes sa akin ngayon, ha? Ano? Sorry, hindi kita narinig. Sandali, re-replyan ko lang tong tanong ng classmate ko. Alam mo, nakakainis ka. Panira ka ng mood eh. Ang saya-saya ko kanina, excited pa man din ako na makasama ka. Pero ikaw, parang wala kang kaharap ngayon na girlfriend ah. Pasensya na. Eto na, ibababa ko na tong phone ko. Ano ulit yung sinasabi mo? Wala. Uwi na lang tayo. Teka, hindi pa ako tapos kumain eh. Ayan kasi, cellphone ka ng cellphone. Dapat kung magkasama tayo, walang gamitan ng phone. Kanina pa ako tapos kumain tapos ikaw hindi ka pa nangangalahati sa kinakain mo. Sorry na. Kailangan ko lang talaga mag-reply kasi ongoing yung paggawa nila sa report namin. Actually, ako nga lang yung wala ngayon dun eh. So ako pa pala yung may kasalanan na hindi kayo kumpleto ngayon. Sana sinabi mo kanina para hindi na lang tayo lumabas, di ba? Hindi naman sa ganon. Nagpaalam naman ako sa kanila. May ilang tanong lang sila tungkol sa parte na nakatoka sa akin. Fina-finalize na kasi nila yung report namin. Bukas na kami magpipresent eh. Umuwi na tayo para makapunta ka na dyan sa paggawa ng report nyo. Baka mamaya ako pa sisihin ng mga kaklase mo. Ubusin ko lang to. Sayang yung pagkain eh. Bahala ka dyan, uuwi na ako. Amber, teka lang. Nagtatampo ka na naman ba? Eh sino namang hindi maiinis? Nag-effort pa ako na sunduin ka sa school nyo para lang makasama kita ngayon tapos ganito gagawin mo sa akin? Sorry na. Babawi ako sa susunod. Kahit wag na, uuwi na lang ako. Sandali, ihatid na kita. Hindi wag na, doon ka na sa mga kaklase mo. Amber naman eh. Amber, sandali lang. Sanay na po si Jude sa pagiging moody ko kaya naman kahit galit ay hindi siya naiinis. Never niyang sinabayan ang galit ko at tuwing tinotoyo ako ay hinahayaan lamang niya akong maglabas ng sama ng loob ko. At pagkatapos noon ay saka niya ako susuyuin. Alam niyang overthinker ako kaya naman ginagawa niya ang best niyang umiwas sa mga bagay na maaaring ikasira ng utak ko. Palagi rin niya akong sinasabihan na hindi siya magloloko na never siyang tutulad sa mga naging ex ko. Sa mga pagkakataong ganoon ay napapanatag ako ng ilang araw pero after that ay babalik ulit ang pagdududa na nararamdaman ko. Sa mga sumunod pang buwan, papadudot ay mas lalong lumala ang pag-overthink ko. Isa nga sa mga dahilan nito ay palagi kasi akong nakakapanood ng cheating videos sa isang online video app. Marami akong nababasang experiences ng mga kababaihan at kung paano sila niloloko ng mga boyfriend nila. Sa panahon ngayon ay marami na raw modernong paraan ng pag-cheat at yon ang nagtitrigger sa anxiety na nararamdaman ko. Inilista ko ang mga iba't ibang cheating style na napapanood ko online at sinubukan ko itong i-check kay Jude kung ginagawa ba niya ang mga ito. Una, sa contact list daw ng isang cheater ay may mga phone numbers na nakasave na aakalain mong hindi importanteng tao. Kunwari pangalan ito ng tropa nilang lalaki o contact number ng isang kainan. Pero ang totoo ay phone number pala yon ng babae nila. Pag-check ko sa contact list ni Jude ay wala pa sa 10 numero ang nakasave doon at lahat ng nandun ay pawang number ng kamag-anak niya. Ang sunod ko namang chinek ay ang inbox niya sa ibang apps tulad ng email at mga shopping applications. Minsan, doon daw nag-uusap ang mga manloloko at so far ay walang ganong ginawa si Jude. Pero isang application sa phone niya ang hindi nakaligtas mula sa akin. Ang sabi kasi online, kapag may app na ganon ng isang lalaki ay red flag na raw para sa lalaki. At nagulat ako nang nakita kong may ganong klaseng application nga si Jude sa cellphone niya, papadudot.
yung phone mo. Bakit? Nagcha-charge ako eh. Amin na, saglit lang, may titignan lang ako. Ano ba yun? Ako natitingin. Ibigay mo na lang sa akin. Ba't naman takot na takot ka magbigay ng phone? May tinatago ka ba dyan? Wala. Ano namang itatago ko sa'yo? Oh, ayan. Ano ba kasing titingnan mo? Basta. Anong password mo? Yung dati pa ba? Nagpalit ako ng password. 6699 na yung bago. Bakit ka naman nagpalit? Wala lang. 6, Lagi naman ako nagpapalit ng mga password ko eh. Ano ba kasi hinahanap mo sa cellphone ko? Ba't ka ba tanong ng tanong? Kung wala ka namang tinatago, chill ka lang dyan. Si Amber naman parang ewan eh. I-check mo na naman ba kung may kausap akong ibang babae? Wala kang makikita dyan kasi wala naman akong kausap na iba. Shhh! Manahimik ka. Nagsasayang ka lang talaga ng oras. Ayun! So tama nga yung napanood ko online. Ano yun? Ano namang napanood mo? May app ka rin pala na ganito? Alin, patingin? Ayan. Favorite app daw yan ng mga cheater eh. Kasi madaling mag-delete ng convo dyan. Ang sabi sa napanood kong video, messaging app yan ng mga kabit. Sus, nagpapaniwala ka naman sa mga napapanood mo. Kahit i-check mo pa, wala akong ibang kausap dyan. Anong i-check ko kung na-delete mo na yung conversation nyo? Wala akong i-delete na convo kasi wala naman akong kachat sa app na yan. Eh bakit meron ka niyan? Para saan yan? May Facebook ka naman. Ba't mo kailangan ng ganyan? Dito ko ina-upload yung mga picture at video sa phone ko kapag nafo-full na yung memory ko. Tingnan mo, kahit i-check mo pa, puro pictures ko lang yung nandyan. Patingin? Ayan. Ano, wala di ba? Wala nga. Puro pictures lang ang nandito. Kung may kachat man ako dyan, puro school related lang. May group chat kami dyan na buong klase. Kasi yan yung preferred ng prof namin. Sabi kasi sa video, red flag daw yung mga lalaking may app na ganito eh. Nagpapaniwala ka kasi sa mga sinasabi sa internet. Hindi naman totoo yung mga yun eh. Puro paninirang puri lang yung mga yun. Paanong paninira eh based yun sa mga experience ng ibang tao? Clickbait lang yung mga yun para makakuha ng viewers. Tingnan mo, pati ikaw napaniwala nila. Kung gusto mo, i-delete ko na yung app na yan ngayon. Eh paano yung mga pictures mo? Wala akong magagawa. Kung ito lang yung tanging ikakapanatag ng loob mo, kahit mawala yung pictures ko, okay lang. Wag na. Sayang naman. Memories din yung mga yun. Oo, marami tayong pictures na nakasave sa app na yan eh. Tingnan mo. Amin na. Hanapin ko yung pictures natin nung nag-celebrate tayo ng anniversary sa rooftop. Naka-upload yun dito eh. Patingin nga. Wait lang, hinahanap ko na. Ayun, Oh, short hair ko pa dyan oh. cute nga eh. Send mo nga sa akin yan. I-download mo na rin yung app na to. Kasi magandang mag-send ng pictures at videos dito. Hindi pumapangit yung resolution. Kapag sa Facebook kasi pumapangit yung quality eh. Oh sige, da-download ko yan. Send mo sa akin lahat ng pictures natin ah. Sige, no problem. Basta wala kang ibang kausap dyan ah. Yung totoo, pictures lang talaga. Wala, ano ka ba? Hanggang ngayon ba wala ka pa rin tiwala sa akin? Alam mo namang madaling masira yung tiwala ko eh. Sabi ko naman sa'yo, hindi ko sasayangin yung tiwalang ibinigay mo sa akin. Oo na. Ano ulit yung pangalan ng app? Ito ba yon yung color blue? Oo, yan nga. Oh ito, downloading na. Simula nung araw na yon ay para bang lagi nang may pag-aalinlangan sa puso ko kahit na nasiguro ko namang walang ibang kausap si Jude sa app na yon. Alam kong hindi maganda ang ugali kong yon na lagi kong pinag-iisipan si Jude na may masamang ginagawa. Pero hindi ko naman ginustong maging ganon, Papa Dudut. Sobrang dami na lang kasing nangyayaring panluloko sa buhay ko. Pati na rin sa ibang tao kaya napakahirap maging kampante. Lalo na't marami na ngayon ang walang pakialam kahit makasira pa sila ng relasyon. Asawa nga naaagaw pa ng iba, si Jude pa kaya na boyfriend ko pa lamang noong time na yon. Hindi nyo rin po kasi ako masisisi dahil pati sikat na mga artista na napapanood sa TV, silang nagiging patunay na napakahirap magtiwala. Si Kylie Padilla nga at Bea Alonso na parehong napakaganda ay nagawa pa ring lokohin ng mga asawa at boyfriend nila. Sure ako na mas madaling lokohin ang katulad ko na napaka-normal lang ang itsura ko. Marami na ring mga nagva-viral ngayon na mga screenshot. Sa sobrang lala ng pag-overthink ko noon ay hindi naiwasang pati ang relasyon namin ni Jude ay naapektuhan na, Papa Dudut. Aminado naman ako na may pagkakataong nakakasakal na ako sa relasyon namin dahil ang dami kong gustong ipagbawal kay Jude.
para lamang mapanatag ang kalooban ko. Nariyan papadudot na pinablock ko sa kanya ang mga babaeng nagchat-chat sa kanya. Hindi ko rin siya pinapasama sa mga outing nila kasama ang classmates niya dahil nga natithreaten ako sa kaklase niyang nagkaka-crush sa kanya. Marami akong ipinagbawal kay Jude pero sa kabila noon ay nagulat ako kasi tumatalima naman siya sa mga ipinag-uutos ko. Kahit nga minsan ay sumosobra na ako. Ganon pa man kahit naging sunod-sunuran na si Jude sa mga gusto ko, ay hindi pa rin nawala ang masamang kutob ko. Kaya naman noong panahong yon, isang bagay ang naisip kong gawin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nanonood lamang ako noon ng mga video online nung dumaan sa feed ko ang video ng isang babaeng gumagawa ng mga loyalty test. Dahil sa ginagawa niya ay maraming lalaki ang napapatunayang niloloko pala ang mga girlfriend nila. Ang sistema magpapanggap ang babae na itatago na lang natin sa pangalang Nina. Magkukunwari siyang interesado sa lalaki at lalandiin niya ito sa utos na rin ng mga babaeng gustong ipa-loyalty test ang kanya-kanyang nobyo. Kapag kumagat ang lalaki at nakipag-meet kay Nina, ay sa kanya i-video ang mga pangyayari at ipapadala niya ito sa girlfriend na nagpapa-loyalty test para may pruweba ang ginagawa nilang panluloko. Dahil sa kanya ay maraming relasyon ang nasira dahil lang hindi makapagpigil ang mga lalaking sineset up niya at nalulungkot ako tuwing may babae na namang pinaibig lang tapos ay lolokohin din pala. Hindi nga ako makapaniwalang napakaraming lalaki ang kumagat sa pain ni Nina. Maganda rin naman kasi siya kaya naiintindihan ko kung bakit willing ang mga lalaking mag-cheat para lamang sa kanya. Ang hindi ko lang magets ay kung bakit napakadali para sa mga lalaking yon na lokohin ang mga girlfriends nila. Ilang araw ang lumipas ay nainganyo rin akong ipa-loyalty test si Jude, Papa Dudut. Matagal na panahon ko itong pinag-isipan dahil natatakot ako sa maaaring resulta ng test na yon. Pero dahil desidido kong malaman kung totoo nga bang loyal sa akin ang boyfriend ko, ay kinontak ko si Nina para magpatulong sa kanya. Sa pamamagitan ng message ay tinanong ko kung anong oras siya available para matawagan ko siya at makausap, Papa Dudut. Hello, magandang gabi Nina. Ako si Amber. Ako yung nag-message sa'yo kaninang umaga. Oo. Ikaw yung nagtatanong tungkol sa loyalty test na ginagawa ko, diba? Oo, ako nga yun. Napanood ko kasi yung mga video mo pati na rin yung mga nahuhuli mong cheater. Mas lalong lumala tuloy yung pag-overthink ko dahil sa mga napapanood ko. Gusto mo rin bang magpa-loyalty test? Kung pwede sana. May bayad ba siya? Wala, libre to. Wow, talaga? Oo. Gusto ko lang talaga makatulong sa mga kapwa ko babae kasi naranasan ko na rin maloko eh. Ang goal ko lang naman is ilabas yung baho ng mga lalaking hindi makontento sa iisang babae. Nakakatuwa naman. Alam mo, marami kang babaeng natutulungan dahil sa ginagawa mo. Pero wala bang catch? Wala bang kapalitong pagtulong mo sa akin? Wala naman, pero kung papayag ka, after ng loyalty test na gagawin natin, ipopost ko sana online yung result whether successful man o hindi para na rin sa mga fans ko. Oo, okay lang basta wag mo lang ipakita yung mga pangalan namin. Walang problema sa akin yun. Yun lang naman yung hinihingi kong kapalit, wala nang iba. So go ka? Oo, ipapa-loyalty test ko sana yung boyfriend ko, si Jude. Bakit mo naman naisip na ipatest siya? May hinala ka ba na nambababae siya? Hindi ko alam kung hinala ba yung tawag dito sa nararamdaman ko eh. Ilang beses ko na siyang hinuhuli pero wala talaga ako makitang ebidensya na naglolo ko siya eh. Wala siyang ibang kachat na babae. Umiiwas naman siya sa mga taong nagpaparamdam sa kanya pero ewan ko kung bakit parang may laging bumubulong sa akin na may ibang ginagawa yung boyfriend ko.
Parang hindi ko alam yung word eh. Gut instinct? Oo, ganun nga. Parang ganun yung nararamdaman ko. Naku girl, trust your instincts kasi, 'di ba? Sabi nga nila na mas malakas ang intuition ng babae kaysa lalaki. Kung tingin mo may mali, malamang may mali nga. Kaya nga kita kinontak eh, para matapos ng lahat. Paano bang gagawin natin? Madali lang. Imi-message ko lang siya. Makikipagharutan ako sa kanya tapos kapag nakuha ko na yung loob niya, sasabihan ko siya na type ko siya. Minsan sila yung mag-i-invite na imita ko pero kung hindi nila gagawin yun, ako yung magfa-first move. Ang goal natin is kung aamin ba siya na may girlfriend ba siya habang ini-entertain niya ako. Kung i-deny ka niya, first red flag na yun. Pangalawa, kung willing siyang makipag-meet sa akin for, alam mo na, isang bagay lang naman ang ginagawa kung bakit nagkikita ang babae at lalaki. So kung nangyari yun, second red flag na yun. Kapag nakadalawa na, tatanungin kita kung okay na bang ebidensya yun para sa'yo. Kung gusto mong mag-stop na, ibablock ko na siya. Then after that, ikaw nang bahala sa boyfriend mo. So, chat-chat lang tapos meet. Oo, gano'n na nga yung mangyayari. Ano, okay lang ba sa'yo yun? Okay lang. Kailan ka magsisimula? Kung gusto mo kahit ngayon na, ano ba yung Facebook niya? I-message ko sa'yo mamaya. O sige, may tip ka ba sa akin kung paano ko siya i-approach? Hindi siya masyadong makwento sa simula, lalo na kapag hindi ka niya kilala. Pero kapag gumaan na loob niya sa'yo, magiging madaldal na yun. Mahilig siya sa anime. Kunin mo kuliti niya sa pamamagitan nun. Sakto, marami akong knowledge tungkol sa anime. Otaku rin ako eh. Easy na lang to para sa akin. Okay, sige. Ikaw nang bahala. Kinakabahan ka ba? Medyo. Baka kasi hindi maganda yung kalabasan ng loyalty test na to eh. Natatakot ako na baka masaktan ulit tong puso ko. Huwag kang matakot. Kung hindi siya kumagat sa pain, di maganda. Pero kung naisip niya magloko, good riddance siya, girl. Mas maganda yung mas maaga mong malaman. Balitaan mo na lang ako kung ganon. Alright, I got you, girl. Huwag kang mag-alala. Agad na ginawa ni Nina ang trabaho niya. Gamit ang personal account niya sa Facebook ay nag-message siya kay Jude. Hindi raw pinansin ni Jude ang unang chat nito at natuwa ako dahil mukhang hindi talaga siya interesado kay Nina. Pero 3 araw ang lumipas, nagulat ako noong nag-update sa akin si Nina. Nag-reply na raw si Jude sa chat niya. Lumubog ang puso ko noong nabasa ko ang chat sa akin ni Nina. Ang kwento niya sa akin ay busy daw sa school si Jude kaya siya late nag-reply. Isinet niya sa akin ang lahat ng screenshot ng usapan nila ni Jude at mas lalong sumakit ang dibdib ko. Noong nakita kong umabot ang usapan nila hanggang madaling araw. Noong gabing nag-uusap sila ni Nina ay nakapag-usap pa kami ni Jude sa tawag. Maaga siya nagpaalam dahil matutulog na raw siya pero hindi pala totoo yon. Dahil after naming mag-usap ay si Nina naman pala ang sunod niyang kinausap. Casual topics lang naman ang naging usapan nila ni Nina. Hindi mo ito maiisipan ng mali siya dahil parang getting to know ang nangyari sa pagitan nila. Tinanong ako ni Nina kung gusto ko pa bang ituloy ang plano namin. Umuo ako, Papa Dudut, kahit na medyo nasasaktan na ako ng mga time na yon. Ang sunod na tinanong ni Nina ay kung may girlfriend na ba si Jude. Inamin ito na may girlfriend na nga siya. Nagkunwari si Nina na gusto niyang landiin si Jude kahit na may girlfriend na ito, Papa Dudut, pero hindi na raw nag-reply sa kanya si Jude. Sa halip ay blinak na siya or hindi na sila nakapag-usap pa. Nakahinga ako dahil naging successful ang ginawa naming loyalty test ni Nina. Dahil doon ay napatunayan kong loyal nga sa akin si Jude. Pinasalamatan ko si Nina at bilang kapalit ay ipinost naman niya sa account niya ang isa na namang successful loyalty test na ginawa niya. After that ay hindi na ulit kami nag-usap pa ni Nina. Dumaan ng ilang linggo at panatag na ako sa relasyon namin ni Jude. Pinagkatiwalaan ko na siya at lahat ng pagdududa at pag-aalinlangan sa puso ko ay inalis ko na. Ganon pala ang feeling kapag buong buo ang tiwalang ibinibigay mo sa boyfriend mo. Kaso nga lang, habang pauwi na ako sa trabaho noon ay isang kaibigan ang nag-message sa akin. Nakita raw niya si Jude sa food court ng isang mall na may kasamang babae.
Kinabahan ako sa nabasa ko at agad kong pinuntahan ng mall na tinutukoy ng kaibigan ko. Nagpunta ako sa food court at doon ay nakita ko nga si Jude na may kasamang babae. Walang iba kundi si Nina. Naggalit ako at nanlumo sa nakita ko. Gusto ko na sana silang sugurin that time, Papa Dudut, pero may mas maganda akong naisip na gawin. Inilabas ko ang cellphone ko saka ko tinawagan si Jude para hulihin sila ng harap-harapan, Papa Dudut. Hello, Amber? Napatawag ka. Busy ka ba? Labas tayo? Pasensya na. Nandito pa ako sa school ngayon eh. May tinatapos pa ako. School? Pero bakit parang ang ingay naman dyan? May event kasi rito kaya medyo maingay. Maraming tao. Sorry talaga, busy lang. Bawi na lang ako sa sunod. Ganun ba? Sayang naman. Gusto ko sanang kumain ngayon eh. May gusto akong puntahan na food court sa mall. Ganun ba? Bukas na lang kung gusto mo. Hindi, okay lang. Ako na lang pupunta. Actually, naglalakad na ako ngayon papunta sa food court na sinasabi ko. Nasa labas ka? Saan banda? Dito lang. Malalaman mo kung saan in 3, 2, 1. Hello? Amber? Hello? Pinatay ko na yung tawag. Amber? Ba't pa tayo mag-uusap sa cellphone kung pwede naman tayong mag-usap ng personal, 'di ba? Anong ginagawa mo rito? Ako yung tinatanong mo kung ano yung ginagawa ko rito? Hindi ba dapat ikaw yung tinatanong ko niyan? Akala ko ba nasa school ka? Busy ka, di ba? Sa bagay, totoo nga naman. Busy ka sa ibang babae. Hi, Nina! Amber, Nagkakamali ka ng iniisip. Magpapaliwanag ako. Hindi eh. Tama yung iniisip ko. Huwag mo na subukang lumusot pa kasi huling-huli na kita. Susubukan mo pa akong utuin eh. Kaibigan ko lang si Nina. Nagkakilala kami sa Facebook. Nagpapasama lang siya sa akin kasi... Tama na. Huwag ka namang paliwanag pa. Kailangan ko magpaliwanag para hindi mo ma-misinterpret yung nangyayari. Wala ka na ipapaliwanag, Jude. ako yung magpapaliwanag. Totoo yung sinabi ni Jude, walang mali siya tong pagkikita namin. Nagpasama lang talaga ako sa kanya kasi... Isa ka pa. Ano to? Loyalty test extended version? Di ba nga binla ka na ni Jude? Hindi ba dapat wala na kayong contact kasi yun yung usapan? Na after ng loyalty test, wala nang communication. Yun lang ang trabaho mo, Nina. I-check mo lang kung gaano ka-loyal yung boyfriend ko sa akin. Hindi mo trabahong agawin siya sa akin. Loyalty test? Anong loyalty test? Teka, magkakilala kayo? Paano nangyari yun? Kinausap ako ni Amber na i-message ka, nalandiin ka kasi gusto niyang ipa-loyalty test ka sa akin. Ano? Totoo ba yun, Amber? Nagdududa siya sa loyalty mo sa relasyon niyo kaya kinunsyaba niya ako. Huwag kang mag-alala, nakapasa ka naman sa test dahil blinak mo ko eh. Pero after ilang araw, in-unblock mo ko saka ka nag-message ulit sa akin. Nag-usap tayo ng ilang araw tapos nagpasama akong kumain sa labas kasi wala akong kasama at pumayag ka. Yun ang nangyari, Amber. Bakit? Wala ka bang ibang kaibigan na pwedeng sumama sa'yo? Kailangan sa boyfriend ko talaga? Sa bagay, kung ganyang ahas, wala talaga mananatiling kaibigan sa'yo. Sandali lang. Sinet up niyo ako? Anong trip to, Amber? Oo, sinetap kita kasi hindi ako mapanatag. Ang mali ko, nagtiwala ako sa babaeng Makaterin pala. Ano bang tingin mo sa akin, Amber? Bakit ba hirap na hirap kang pagkatiwalaan ako? Ikaw pa talaga yung may ganang magalit sa akin. Sinubukan kong pagkatiwalaan ka, Jude. Ginagawa ko naman yung best ko pero hindi ko alam kung bakit laging may bumubulong sa isip ko na wag masyadong magtiwala. Ngayon alam ko na kung bakit. Totoo nga yung mga nararamdaman ko. Ito na mismo. Ginawa mo na yung ikinakatakot ko. At ikaw naman, Nina, ganito na ba ang bagong style ng mga ahas? Kunwari gumagawa ng loyalty test, tapos kapag naghiwalay yung magjowa, ikaw sasalo sa boyfriend nila? Grabe ah, high-tech na rin pala ngayon, pati pa nga agaw. Amber, hindi ganun yun. Wala naman... Sa'yo na si Jude kung gusto mo. Amber! Sa ginawa mong pagsisinungaling,
never nang babalik yung tiwala ko sa'yo. Araw-araw na ako mag-iisip ng masama at hindi magiging healthy yon para sa akin. Kung nagawa mo magsinungaling sa akin ngayon, magagawa mo pa ulit yon sa mga susunod na araw. Kaya mas mabuti pang itigil na lang natin to para hindi mo nang kailangan magsinungaling. Maganda nga kasi hindi ko na rin kailangan mag-overthink. Amber naman! Balik na kayo sa ginagawa nyo. Good luck sa inyong dalawa. Amber, sandali lang! Hindi ako mapagbigay ng second chances, Papa Dudut. Kapag niloko ako ng isang tao ay wala ng rason-rason at nakikipaghiwalay agad ako. At ganoon na nga ang ginawa ko kay Jude. Nakipaghiwalay ako sa kanya matapos niya akong lokohin. Totoo yata na sa panahon ngayon ay mahirap nang makahanap ng forever. Iilan na lang ang lalaki mapagkakatiwalaan. At kapag nakahanap ka na ng ganong klase ng lalaki ay daig mo pa ang tumama sa loto. Dahil sa galit ay sinubukan ko rin gumawa ng video para ilabas ang baho ni Nina pero nakablock ako sa lahat ng mga accounts niya. Ilang ulit ako nagpost para sana ibunyag ang ginawa nitong panloloko pero sa kasamaang palad ay hindi man lang nag-viral ang ginawa kong video at iilan lang ang nakapanood nito. Nakakainis lang dahil alam kong may kasalanan din ako sa mga nangyari. Hindi ako nagtiwala kay Jude at yon ang dahilan kung bakit nagawa niyang magloko. Ako mismo ang naglapit ng temptasyon sa boyfriend ko. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin yun rason para magloko siya. Sa huli ay nasa kanya pa rin kung gugustuhin niyang mag-cheat at yun na nga ang ginawa niya, Papa Dudut. Mas pinili niya ang mag-cheat. Kinalimutan ko na lang ang nangyari at nasaktan man ako pero katulad ng dati nagpatuloy pa rin ako sa buhay. Dahil wala naman ako, Papa Dudut, na ibang magagawa kundi ang sumabay sa ikot ng mundo. Wala na akong nasagapang balita kung nagpatuloy ang relasyon nila Jude at Nina dahil binura ko na kaagad ang mga ala-ala ko sa kanilang dalawa para mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Sa ngayon ay naghihil pa rin ako sa mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Ang tanging hiling ko na lamang ngayon ay sana'y balang araw ay dumating na ang taong magiging tapat at seryoso sa puso ko. Ito po ang kwento ko at maraming salamat, Papa Dudut, and God bless ang inyong kapuso at kabarangay forever, Amber. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever.